additional control ito para maiwasan natin ang pagka-overload ng ating uh, appliances. So, mga kabisi mine, so ngayon ang ibahagi ko naman sa inyo ay ang uh, magnetic contactor na 24 volts. So, ang magnetic contactor na ito uh, pwede itong supplyan ng 24 volts DC or 24 volts na AC. So kung makikita natin yan, may E1 at E2. Ito yung holding coil ng magnetic contactor na lalagyan natin ng power na 24 volts. So pareho lang ito sa 220 na magnetic contactor pero ang kailang, kailangan lang na supply dito ay uh, 24 volts na AC or DC. So dito makikita natin 'yan may L1, L2, L3. Ito 'yung line side ng magnetic contactor. Dito naman sa baba may T1, T2, T3. Dito natin i-connect ang ating load. Halimbawa, kung meron tayong Uh, overload relay dito natin ilagay. So, itong dalawa sa gilid, uh, auxiliary contact ito na normally open yung 43 at saka 44. Ito namang 31 at saka 32, auxiliary contact na normally close. So, sa baba naman, makikita natin dyan, may E1 at saka ito 24 volts 50 or 60 hertz so itong dalawang iwan ito sa baba o dito sa taas pareho lang itong dalawa pareho lang function niya. so mamili lang tayo kung saan pabor ang ating cable uh, pwede natin gamitin yang kahit saan yan pero Uh, isa lang ang function niyan ng uh, dalawang iwan ito na yan o, ang magnetic contactor na ito kadalasan ginagamit sa mga uh, panel or load na may 24 volts so additional control ito para uh, maiwasan natin ang pagka overload ng ating Uh, appliances. So, okay, kung may natutunan ka dito, paki-like at share. At huwag nyo nang kalimutan na ipalon nyo ako. Okay? Bye-bye mga kabisi main